At may pahawak si Ma'am sa mukha. Let's go! Come on! Say! Three, two, and one. Mabuhay ang bagay kasama. How old are you? 24. Wow, 24. Naku, you look like ano lang, 19, 18. Parang fresh graduate ka lang. Oh, how do you feel right now na sinasabi ko mukha kang bata? Okay lang, sanay na ako pagsabihan. Ay, ito bakit pag ako, pag nakikita nila ako, sinasabi ko, stress ka ha? Kasi sanay na ako. May boyfriend? Wala. Ano napapasaya sa'yo ngayon? Wala kang boyfriend? Best friend meron? Naghahanap ng boyfriend. Naghahanap ng boyfriend. Ano ba ang gusto? Walang gato ka-attend ng kasal, naghahanap ka ng boyfriend. Ilang taon na ang ideal boyfriend na gusto mo? 27. 27, mas matanda ng konti. Palakpakan niyo naman, at least na sa imagination niya ay nabubuhay ang kalalakihan. Ito, dito ka. Nasubukan mo na bang magmahal? Yes. Nasubukan mo na rin bang masaktan? Yes na yes. Anong pakiramdam? Tama na, mainit ang panahon, pinadagdagan yung init ng kanya. Pero ngayon may nagpapainit pa. Siguro. Kailangan, di ba nasabi malaman? Ito naman, bored naman tayo sa buhay. Baka pwede kang mag-share. Anong meron sa siguro nyo nitong taong ito? Anong meron? Nasa anong stage kayo? Nasa? Talking stage. Nasa talking talk sila. Okay. Kasama ba natin ang lalaking ito? Ay, wala. Okay. Ito yung pinakamaganda na part, yung talking stage, di ba? Yung ayaw niyong matulog sa gabi kasi inaantay mo siyang mag-good night, pero kapag magtatapik pa siya, sasagot ka, di ba ganun ka? Sige. Ano pinag-uusapan niyo madalas tungkol sa? Pagkain. Ay, tungkol sa pagkain. Sige, thank you very much. Your name? Rika po. Rika. Ganda ni Rika, oh. Kamukha niya yung best friend ni Kim Chu, yung magandang kasal ni, ni Angel and Panganiban. Hindi, yung si Bella. Kamukha niya si Bella Padilla. Ikaw. Tinitigan ko, nilapitan ko. Kaya natin, my boyfriend. Yes po. Sorry, my boyfriend, yes po, sabi naman ng lalaki. Pwede naman ganun na. Pero punong-puno siguro ng kulay ang pagmamahalan ninyong dalawa. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutan ginawa niya sa'yo? Yung parang super sweet, super unforgettable. Pwede na namin malaman. Ano pinagkagagawa ko? Hawag siya masayaw. Hawag siya masayaw? Next, galing mo naitawid na. At least alam ko na hindi ko siya pwedeng ipares sa iba dahil aabangan mo ko sa labas. Okay, are you single? Taken? Kanino? Sino nakakuha sa'yo? Ayan. Sino si Ayan? Teka. The one who's wearing shoes. Ito, si Sir Ayan. Dalawa sila. Ay! Ito isa ganon. Ito isa. Gusto niya sana i-try kanina. Sabi niya, naku, mukhang manualis ng host. Ilang taon na po kayo yung Sir Ayan? Last month po. Ay, bago na! May maganda pa to! Sa'yo pa lang stage na to, ano? Ito yung give na 1 year pa lang. 1 year? Akala ko 1 month. Kasi ito yung palaban na palaban, yung susunod kita, anong gusto mo. Wala ka Gcash, pasel Gcash. Tumagi mo ulit. Pero sa 1 year, ayos naman kasi Sir Ayan. Okay naman. So far. Okay, sige girl, relax na. And then meron ka kung bakit napatoo mo si Jackie. Sa tingin mo? Lolo. Anong meron si Sir Ayan? Lumay. Lumay? Stop yun!
patanggalin. Sabi ko kung sino yung makakash ng bukay, uupo, pinapaupo mo si Jacqueline. Paupo si Jacqueline. Pumiyon. Wala silang gagawin. Meron lang silang sasabihin, hindi sila magpapakilala. Jackie, I love you. Damiyawan, kailangan ko lang dagan, kayo bikaon na ko ang. Oo. Jackie, ano masasabi mo sa pangalawa? Pwede pa ulit. Ay, pwede pa ulit na ka na. Uy, na isa-isa na. Bala ka diha. Okay, third one. Okay, third one. 1, 2, 3. Pangatlo na to ha. Tatlo lang sila. 1, 2, 3, and go. Jackie, I love you. That's the third one. Okay. Sino ang pinipili mo? First, second, or third man ng people? Who's your best? And then agreement ko, 1, 2, or 3. Wala sa kanila. Ano wala sa kanila na nandyan man siya? Alam, minsan talaga, napipili ka. Daw, kinakabahan na. Sige na. Pili ng number. 1, 2, or 3. Ang papagpipilihan na talaga si Jackie, 1, 2, or 3, or gusto mo isa pa? Isa pa daw. Okay. Kita. Jackie, mahal na mahal kita. Hi, that's male number 2. And number 3, Jackie, mahal na mahal kita. Jackie, mahal na mahal kita. Sino ang pinipili mo? 1, 2, or 3? Sino ba number 3? Ala, grabe no? Grabe si Jackie, judgmental. Okay. Okay, final answer, Jackie. 1, 2, or 2 or 3? Number 2, ang galing. Iba din talaga, ano? Pero, final na ba yan? 2 ba talaga? Yes po. Oh! Alam, ano, maghawa man, Sir. Sir, hindi maghawa, Sir Ayan, oy. Hindi ka ma-offend, Sir, ha? Dula, lagi, Sir. Alam, ma'am, sure ka na to, ma'am? Okay lang ito, ma'am. 2, ma'am, or 3? Okay pa ulit. Ay, naku, hindi mo kaya na rin. Ma'am, pwede mo nang buksan. Music, DJ. Ito po. Okay, wait lang. Ano siya? Uy, wala, sorry. Isa mo pa ikot kay Sir Ayan, ma'am. Alright, anyway, napili ko po si Sir Ayan talaga. Thank you very much, sir. Ginascam ka lang namin. Siya talaga yung napili ko.